Hi guys, this is the second day of my solo travel here in South Korea. Nandito kami ngayon sa Mahjong Theme Park. Then pupuntahan namin yung Mahjong Lake saka yung Suspension Bridge. Bali sila yung mga kasama ko dito sa tour. Parang wala akong nakitang Pinoy. Parang ako lang yung Pinoy dito. Nabook ko nga pala yung tour na to, Troop Look Again. Yung title niya is DMZ Tour with Suspension Bridge. Ito yung isang destination dito sa DMZ Tour yung excited akong mapuntahan. Saka yung last stop na Dora Observatory yung gagamitan namin ng vernacular telescope para masilip namin yung parte ng North Korea. Ang ganda ng place niya. Bali, mahilig talaga ako sa mga nature, ganyan. Tapos malamig pa siya, so masarap maglakad-lakad. May nabasa ko sa internet na sobrang nakakapagod nga daw dito sa may Mahjong Lake. Kasi parang taas-baba yung akyat mo. Tapos ayun, sabi ko, pipilitin kong makaya. Parang i-conquer ko yung fear ko. Then dito sa may sa Suspension Bridge, talagang nilakasan ko na yung loob ko kasi nung una parang nag-hesitate akong lumakad kasi nga or tumawid kasi nga sobrang haba saka parang gumagalaw siya, pero sabi ko parang ang ganda naman nung bridge, gusto kong matry. Saka ito daw kasi yung pinakamahabang suspension bridge dito sa Korea. Tapos, bali ito nga palang Mahjong Lake is reservoir dati siya ng 2000 para sa agricultural purposes. Pero nung kalaunan, ginawa na nilang theme park. Ayan, may mga coffee shops din dito, tapos mga toilet sa mga EN. Bali, saglit lang kasi kami dun sa kabila dahil nasa tour lang din kami, so limited yung time. Yung bridge nga pala kanina, meron siyang sa parte ng gitna, parang meron siyang part na glass. Bulletproof daw yun. Parang sobrang kahit matibay siya sa mga bagyo, sa mga lindol, ganyan. Ayan, papunta na kami sa second destination namin. Bali, parang 45 minutes lang kami dito sa Mahjong Lake. Ito nga palang Mahjong Lake, kung hindi kayo magtutour, pwede siyang puntahan through train and bus. Gamitin nyo lang yung neighbor map sa mga ruta. Nandito na kami sa second destination namin, yung Imjinggak Park. Dito sa spot na to yung meeting place namin mamaya bago umalis dito sa lugar na to, sabi ng tour guide namin. Yung tour guide nga pala namin Korean, saka magaling siyang mag-explain and jolly siya kausap, saka yung face niya parang lagi nakasmile. Ito daw yung release ng tren na dating nagdudugtong or papuntang North Korea. Ito naman yung artificial body of water na nagsisimbolize ng peninsula ng Korea. Bridge of Freedom. Dito daw dumadaan yung mga prisoners of war nung time ng gera sa North Korea. Yung mga nakasabit na ribbon, yun daw yung sinasabit ng mga nagpupunta dati doon na may wish parang wish for reunification. Itong train station daw na to, saka yung train yung pinakasikat dito sa theme park. Kasi yung train daw na to, ito daw yung binaril ng panahon ng gera ng North and South Korea. Tapos, yung mga relays daw na disconnected, yun daw yung nagsisimbolize ng pagkakahiwalay ng North and South Korea. Dati daw kasi may mga relays ng tren na nag-ooperate papuntang North Korea pero na-disconnected na siya. Hindi na siya, kumbaga nandun pa rin daw yung relays ng train pero hindi na siya operational. Ito naman yung part ng aakit ka dun sa taas, dun sa may building na meeting place namin kanina. Bali, pwede mong silipin yung part daw ng North Korea. Pero pag tinitingnan ko naman siya sa Google Map,
parang ang layo pa ng North Korea dahil parang meron pang kaharang na mountain saka ng mga river. Bumalik na kami sa meeting place pero wala naman dun yung mga kasama ko saka wala dun yung tour guide. So dumiretso na lang ako sa parking area na nandun pala yung bus. Papunta na kami sa third location which is the third tunnel. Then itong checkpoint na parang toll gate, isa rin pala to sa gusto kong mapuntahan dito sa DMZ Tour kasi dito nag-shoot yung finale ng Crash Landing on You. Nagkaroon pa nga ng aberya nung pumasok kami kasi hinarang ka ng mga militar dun sa checkpoint na yun. Parang may aakyat na mga bagets na militar. Hindi ko alam kung army na ba sila or parang yung sa ano pala. Yung ano tawag doon? Yung required yung mga lalaki sa Korea na mag-training sa army yun. Papanig sila sa bus tapos i-check nila isa-isa yung ilalabas namin yung mga passport namin. Tapos nag-U-turn na sana kami. Biglang bumalik na naman dun sa checkpoint yung bus kasi parang meron daw hindi na nakita yung nagche-check. Inulit na naman. Medyo kinabahan na ako. Pero ayun, nakatuloy rin naman kami dito sa may third spot namin na sa tunnel. Ito naman guys yung the third tunnel area na parang papasok daw kayo sa tunnel na ginamit nga doon yung ginawa ng mga tao dun sa North Korea para makapasok sa South Korea. Tapos na-discovered ng South Korea. Pero hindi na ako pumunta dito kasi nakita ko naman sa mga pictures, video, saka sa mga review and comments na sobrang mahirap nga daw siya paakyat kasi ang daming steps. Although before kaya ko naman yun pero way back 2019 pa yun. Pero ngayon para kasi pag pinilit ko baka mahilo lang ako ganyan tapos ma-claustrophobia ako. Maka-apekto lang dun sa whole tour. Kaya hindi ko na siya in-avail. Saglit lang naman siya parang mga wala pang 30 minutes nakabalik na rin sila dun sa may entrance din. So naghintay na lang ako dun sa place tapos naglakad-lakad na lang ako, nagpicture-picture dun sa area. Then ito na yung fourth and last stop saka yung pinaka-favorite ko na part na Dora Observatory. Sobrang hirap ng pag-akyat dito kasi although hindi siya stairs pero yung parang sloping na daan siya na ang haba kaya parang nakakahingal siya. Then ang ganda din naman ng lugar kasi ang daming cherry blossoms dun sa harap. Kanina nga pala guys, kwento ko lang nung papunta ko dito sa tour so maaga akong gumising mga 5:30 kasi 8 AM yung meeting time dun sa may Hongik University. So hindi ko na naman na-avail yung free breakfast dun sa hotel kasi 8 AM yung mag-open pa yung free breakfast. So first time ko nag-train from Itaewon Station to Hongik University. So doon na lang ako nag-breakfast. Sumanap ako ng CU convenience store doon para makabili ng banana milk saka ng sandwich. Maaga kami nakabalik sa mismong Seoul. So dito kami dinrap sa City Hall Station. Tapos gumanda na yung weather niya, umaraw na pero malamig pa rin. Kanina nga pala dun sa may Dora Observatory kasi bawal yung phone. Nung una nga parang inopen ko pa yung phone ko, binawal pa ako nung tour guide ko. Sabi bawal nga daw mag-take ng picture or video. So, okay naman, na-amaze naman ako dun sa ginamitan namin ng telescope, yung sabi mo, sisilip mo yung boundary actually hindi siya boundary, yun na talaga yung part ng North Korea. Pero, natawa kasi ini-expect ko para siyang mga bahayan or parang lugar din or city na urban. Pero, syempre, boundary lang siya. So, parang makikita mo lang mga parang farm or bundok, ganyan. So, may konting establishment. Nakaka-overwhelm na rin kasi isa dun sa bucket list ko yung natupad na makita ko talaga yung North Korea kasi dati pang amaze ako kung ano ba talaga itsura ng North Korea, ganyan. Nag-ikot-ikot muna ako dito sa may City Hall
station area kasi maaga pa naman eh. Tapos although kahit mataas ang sikat ng araw, malamig naman sa kaya sabi ko masarap maglakad. Tapos nagugutom na rin ako ng ganong oras. Parang gusto ko pang mag-coffee pero may nakita akong waffle doon sa may gilid ng palace na marami rin bumibili para maraming turista din. Masarap naman yung waffle kasi marami rin pumipila. So sabi ko siguro masarap talaga to. Para siyang yung flavor ng monggo na yellow sa Korean. Ganyan. Nakakita rin ako na parang may mga nagrarally. Pero yung nagrarally dito parang maayos saka hindi sila magugulo. Nakaupo lang sila doon sa gilid. Tapos para lang silang nagbe-prayer meeting. Pero yun nga, nakaka-amaze kasi sabi ko, ang bibehave naman ng mga nagrarally dito. Ayan guys, nandito na tayo sa Cheonggye Stream. Noong una, akala ko creek to na pinaganda lang nila. Pero artificial stream pala to na ginawa nila ng 2005. Before nung Joseon Dynasty, ginawa na din daw tong parang drainage system nila. Pero ginawang highway. Then in 2005, binalik uli nila, ginawa naman nilang stream. Ang use daw ng stream na to is for flood control. So pag siguro malakas ang ulan, isa tong way or isa tong place para daanan ng mga baha or yung mga tubig na nanggagaling sa ulan tapos connected siguro siya sa dagat. Pwede rin pala siguro bakit kaya hindi natin ginagawa ito sa Pilipinas, no? Pero yun nga, baka kasi pag ginawa natin ito sa Pilipinas, ilang minuto pa lang puno na, no? Ang ganda kasi nitong stream kasi ang ganda niyang tambayan. Nung naglalakad ako dahil malamig din siya, ang sarap maglakad, ang daming nakatambay, ang daming nagde-date, ganyan. Parang isang place para tumambay ka or makipag-date yung mga may jowa. Sobrang linis kasi ng tubig tapos wala siyang amoy. Tapos meron pang mga nagbabasking sa gilid, yung mga nagpa-practice ng kanta. Nakakatulong din daw kasi yung stream para sa environment, para malinis yung air, tapos hindi masyadong mainit. Kasi daw before daw kasi nung highway yon, bukod sa mainit, nung inalis daw nila yung highway, nung ginawang stream, nabawasan daw yung percentage na dumadaan ng mga sasakyan, so mas healthy sa environment. Then nadagdagan yung mga gumagamit ng mga train and bus system. So siguro maganda naman kasi yung bus and train system dun sa Korea, kaya siguro yun ang encourage nila na puntahan or gamitin ng mga tao dun sa Korea. Kung gano'n lang sana ang kaganda at kabango yung Pasig River natin, parang actually pwede naman siyang gawin pero parang ayaw lang nilang gastusan kasi nga sa corruption lang din napupunta. Medyo mahaba na rin yung lalakad ko siguro mga 45 minutes din ako doon. Medyo nahihilo na ako, parang gusto kong magkape saka mag-snacks. Naghahanap ako ng coffee shop noon. Dumaan muna ako na Jonggak Avenue of Youth, pero wala pa naman akong makita kasi nga wala pa naman masyadong tao, wala pa mga bukas na establishment, saka hindi rin naman ako o-order or kakain doon kasi parang mas madami siyang mga drinking restaurant. So naghanap din ako ng coffee shop, doon ako nakahanap, doon din sa gilid ng Cheonggye Stream. Yung name ng coffee shop niya is From Hearts Coffee. Malapit siya sa Jonggak Station. So, umorder ulit ako ng pancake, waffle na may ice cream sa ibabaw, tapos coffee. Ang sarap niya. Yung way ng pag-order is through credit card lang dun sa machine. So parang self-service siya. Then, nung nagka-coffee ako doon, habang nakatanaw ako doon sa may part ng Cheonggye Stream, medyo maliwanag pa mga 5 PM pa nun. Tapos tinry kong i-fix uli yung tripod ko. Noong una kasi ginagamit ko yung key. So parang hindi naman siya nahihigpit ang mabuti. Naisip ko na nga pala pwede ko gamitin yung coin. So ginamit ko yung coin nung parang Korean coin. Tapos bigla ko siyang nahigpitan.
Tuwang-tuwa ako kasi hala, pwede naman palang mahigpitan ng coin. Bakit hindi ko pa nagawa kahapon? Eh di sana nakapag-picture ako ng maayos dun sa may palace. So ayun, tuwang-tuwa ako kasi bukod sa nakapag-coffee na ako, dahil di rin ako nag-coffee ng buong araw sa kakahapon. Kaya siguro sabi ko, parang medyo down ako, wala akong happy mood. Iniisip ko pa nga yung nangyari dun sa tripod. Pero nung nakapag-coffee na ako, tapos biglang naayos yung tripod, nag-iba yung energy ko nung time na yun. Parang ang saya-saya, parang eto pa lang yung start nung travel ko sa Korea. Parang doon pa siya nag-start. Doon pa lang ako nagkaroon ng excitement, ng sabi ko bukas magagamit ko na siya. So makakapag-picture at reels na ako ng maayos. After ko dun sa coffee shop, bumalik ulit ako ng Jonggak Avenue View. Tinignan ko kung medyo lively na yung lugar. Okay naman siya. Lively na yung lugar, marami ng bukas na establishment. Pero yun nga, puro siya drinking establishment eh. So dumaan lang ako, tapos train na ako papuntang naisip ko kasi nung gabi na yon, bumili na rin ako ng maleta para mapix ko na rin yung isa ko pang iniintindi na winawari ng isang araw pa na baka wala akong mabiling maleta ganyan, or mahal pala yung mga maleta dito. So binasa ko dun sa nag-search ako sa internet na ang magandang bilihan nga daw ng maleta, it's either sa Myeongdong or sa Namdaemun Market. So nung nakarating na ako sa Namdaemun Market, parang papasarado na rin yung market. 8:50 na kasi ako nakarating doon. Tapos nagko-close lang pala sila 9 p.m. Sabi ko, bakit isa siya sa tourist spot pero bakit ang agang nagko-close 9 p.m. pala? So, nagtanong-tanong ako dun sa mga nagbebenta din ng maleta. Hindi ako doon nakabili pero nakakuha lang ako ng idea kung ano ba yung quality, ganyan, yung size, yung price, kung anong range. Then, naisipan ko maglakad na lang, malapit na rin naman yung Myeongdong. Doon na lang ako bibili ng maleta. So naglakad-lakad ako. Ginamit ko ulit yung neighbor map kung saan yung way. Na may nadaanan pa ako parang isang malaking LED billboard na piniplay yung ads ng bagong single ng BTS, yung Swim. So nung nakarating na ako sa Myeongdong, nakita ko agad yung bilihan ng maleta. Mga 2 stores lang yung nakita ko. Bumili na agad ako kasi baka mapapagod na rin ako kasi ganung oras na yun pa 9:30 na rin ganyan. Magte 10 p.m. na rin. Mawala na ako ng energy. Kaya nung nagtanong ako, meron akong nakita. Tinanong ko agad kung 20 kilo ba to kasi pang 20 kilo nga yung dinadala kong maleta. Although hindi naman ako nakaka 20 kilo. Parang yung dinala ko lang dito sa 12. Pero mainam, yung kasing binayaran ko sa ticket pang 20 kilogram na luggage. Nung nabili ko siya, pumili na ako ng kulay na parang yung kakaibang kulay. Yung madali mong makita kasi nahihirapan ako pag-black. Ang hirap siyang makita agad. Kung di ko pa tingnan yung nilagay ko na parang brown na tag. Ngayon, ang pinili kong kulay, yung light blue. Maganda naman yung quality niya. Nung una, parang gusto pa akong i-scam nung pinagbibilan ko ng Korean guy. Kasi, ang unang usapan lang is 1.9 kung i-convert sa pesos. Tapos, sabi ko kasi, kailangan ko ng key sa padlock. So, nung binigay niya yung key padlock, naging 2.6. So, 1,000 yung key sa padlock. So, sabi niya maganda naman daw kasi quality. Parang hindi ako na-convince. Sabi ko, isip-sip ko para lang sa key padlock, pwede naman akong bumili ng mas mura dun sa Pilipinas or sa iba. Bakit pag-add ako ng 1,000? Sinabi ko sa kanya yun. Sabi ko, in English na, para lang dito sa key padlock, mag-add ako ng 1,000. Parang pumayag na siya na ibalik dun sa original na 1.9. So, inisip ko nga na, ini-scam lang. Siguro tinatry niya talaga akong ma-convince na ganun yung price. Pero buti nilang di ako pumayag. Tapos, sinabi ko ganyan, 20 kilo. Pero nung maglalagay na ako ng mga gamit, pagbalik ko ng hotel, dahil 12 kilo lang yung dala ko ng una, nailagay ko na yon, halos puno na siya. So sabi ko, hindi siya 20 kilo, baka 15 kilogram. Sabi ko, hayaan na, sabi ko, bibili na lang ako ng maliit na bag para kung kulangan yung dala ko, doon ko na lang siya ilalagay. Bago ako umuwi,
lumakad-lakad muna ako sa Myeongdong. So, ang ganda ng place niya. Kaya ito pala yung isa sa puntahan kasi nga sobrang lively ng lugar, ang saya. Tapos ang dami ko rin Pinoy na nakikita. Ang dami mong, bukod sa maraming mabibiling pasalubong or mga items doon sa gilid, yung gitna ng mga street ng Myeongdong, may mga pwede kang mag-food trip. Tapos iba-iba sila ng ng style or ng pakulo. Ibang vendor may kumakanta, tapos yung iba namang vendor parang ang front nila yung opa na mga buff yung katawan, ganyan. Tapos ang binili ko lang, dahil hindi pa rin naman ako nagdi-dinner ng oras na yun, pinili ko yung, nakita ko yung parang chicken barbecue. Pero may ibang tawag sa kanila. Basta ang lalaki ng chicken barbecue na lang ganun. So isang steak, parang pag convert sa peso, mga 190, ganyan. Pero grabe, ang sarap. Ang sarap ng chicken barbecue. Parang yun yung pinakamasarap na chicken barbecue na natikman ko. Then may nabili akong isa rin sa gusto kong bilhin kasi doon yung socks, yung medyas. Kasi nga, mura nga saka maganda. So, bumili na ako ng medyas. Hindi na ako masyadong nag-ikot-ikot kasi gabi na rin dahil medyo pagod na rin ako, ganyan. So, pumunta na rin ako sa Myeongdong train station para bumalik ng Itaewon sa H Hostel kasi magta-transfer pa ako ng train eh. Bali, 2 transfer kasi ko bago ako makarating sa hotel ko. Although maiksi lang naman siya, pero ayoko kasing mag-bus dahil nga may dala-dala akong maleta. Yun guys, ang pagdating ko ng Itaewon area, doon lagi ako lumalabas sa exit 4. Tapos, pag mga ganong oras, siguro mga 10 p.m. to 11 p.m., pag dumadating ako dun sa may area nung station bago dun sa street nung hotel namin, ang dami ko nakikita ng mga Gen Z or mga mapormang opa na tumatawid ng kabila. Kasi yung kabilang side ng Itaewon, dun yung gimikan eh. Yung sa may likod ng Hamilton. So, hindi naman sila magugulo. Saka ang sayang kasing tingnan dahil parang hindi siya gano'n nakakatakot dumaan kasi ng maraming tao. Tapos ang gaganda sa mata ng mga nakikita ko dahil ang performance ng mga Koreans na gumigimik sa kabilang side, ganyan. So, nang pagdating ko ng hotel, inayos ko lang yung bagong bili ko na maleta, nilagay ko doon sa gilid muna. Tapos sabi ko, sa isang araw ko na lang aayusin dahil ayoko rin naman ng mag-ingay doon sa room dahil yung ibang ka-roommate ko na natutulog na eh. Then nagpahinga na ako. Tapos, yun nga palang, kwento ko nga pala yung CR nila. Sobrang ganda ng CR nila. Although, ang problem ko lang dun sa toilet ng hotel namin, ng room, is walang bidet. So, nahihirapan talaga akong mag-CR pag walang bidet. Pero, sobrang bango. Yung amoy nung CR niya, saka amoy ng mismong room ng hotel. Parang amoy nung hotel na tinuluyan ko dun sa may Japan. Sabi ko, ano kaya yung mga scents na nilalagay nila dito? Ang bango-bango. Then, yung mga bath soap, yung mga shampoo, saka conditioner dun na free dun sa may toilet and bathroom dun sa may room namin. Sobrang bango. Saka parang ang ganda-ganda talaga niya sa skin, ang ganda-ganda sa hair. Sabi ko, maganda talagang quality yun kasi diba ang Korea nga ang leading or sila yung pag sinabing beauty products, sila yung nangunguna. Kaya isa yun sa stay ko dun sa hotel na gusto ko na sa ibang hotel kasi parang standard lang yung mga shampoo nila, bath soap, ganyan. Pero dito sa may H Hostel, ang galing. Then, nagpahinga na ako para the next itinerary ko tomorrow para may energy ako. So, yun guys. Good night.